So, ang ipon natin, napakaganda at sariwang-sariwa na 280 ang per kilo. Seedless. Doko yan, boss. Doko. Matamis. Yun, mga tamis na duko, no? Ubas po natin ay 80 pesos kalating kilo, bali 160. So sa lansones po natin duko, no? Matamis. 120 naman po ang per kilo. Kuya, salamat! So yan, ganda ng ating talakitok, no? Sa halagang 200 pesos ang per kilo. So yan din po dito, ang kilo rin po ng ating mga talakitok ay 200 pesos kada kilo. So sa purot na galunggong 150. Tapos ang pusit lumot ay 250 na per kilo. Ito ay 170 na per kilo. Apat. Alright, so dito po ay meron pong bisugo. Boss, magkano ang bisugo natin? 150. So 150 na per kilo ng bisugo, no? May gulyasan din po. Ayan. Sa gulyasan mo magkano? 100. So 100 ang per kilo naman po ng ating gulyasan, no? So ang ating tawilis po, no? 80 pesos na per kilo. So shout out Boss Alan, ngayon lang ulit tayo nagkita. 2 weeks. Shout out. So shout out po, Nay. Hello po. Lagyan ka na ng Shout out po sa mga taga Bulacan. Saan po sa Bulacan? Balagtas. Ah, Balagtas. Konsi. Shout out po. So shout out sa mga taga Balagtas, Bulacan na dumayo po dito sa Malabon Fish Market. Boss Lando Explorer. So shout out po. Ingat po kayo. So gulyasan po dito ay 100 pesos. Na tumpok, no? So kayo na lang po ang pipili. At ang ulo po ng ating maya-maya ay 80 pesos na per kilo. Tuwing Sabado kayo nandito, ah. Oo, nagpapahinga minsan. Sa market rate. Medyo mataas ang presyo ngayon sa ano. Balik kami rito sa Malabon. Pili na lang kayo kung ano yung mabibili nyo, talagang yun na makukuha nyo. So shoutout sa mga taga-Tandang Sora, Quezon City. Okay, salamat. Ingat. So 150, no, dito. Danggit. 100 lang yan. Ayan, no. Yan po yung mga tumpukan ng danggit sa halagang 150, no. Kayo ba yung pag umaga nagpag-vlog dito? Opo. Oo, papanood ko yan eh. Ikaw yung inaano ako kung pura isda o tsaka mahal eh. Ako po yung lagi nagbablog, si Kuya Ed, si Tardon, si Tony Vlog, tsaka ako po si Boss Lando Explorer. Ano ko matapos. Ayan, si Boss So kami kumukuha ng info pag pupunta kami dito. Layo nyo po, balagtas pa. Nakasasakyan po kayo. Sige po, salamat po. Shoutout sa iyo, kuya. Sa mga gulyasan dyan, So, magkano per kilo mo dito? 200. Ito naman po ay malalaki. 200 pesos naman po. Ayan, oh. Ang ganda ng bentahan mo nakaraan ng Dalagang Bukid. Doon. Oo, ang ganda ng mga bentahan. Pati yung mga pitilya, no? Talagang, nung pinakita mo sa akin yung mga ano niya, talagang Sariwa talaga yun. suwabe. Hindi na nga ako nakakuha sa'yo eh. Kasi nga, kakagulo sila doon. Tsaka, padiretso rin kasi ako ng pasok. Sa isdang gabi mo, magkano? 150 kilo. Ayun, 150 ang per kilo ng isdang gabi, no? Shout out. Ayun. Shout out kay Jairo Palasuti. Ayun. Matulog ka ang gusto mo. At shout out pala sa asawa ko. Ayun, shoutout sa misis niya, no? Natutulog din. So, magkano tilapia mo ngayon? Sandaan na lang busing, sandaan. Ano, 100 pesos na per kilo ng ating tilapiang Batangas, no? So, dito tayo sa kaibigan natin. Ang tinda niya ngayon ay gulyasan. Nasaktuhan lang po ang laki, no? Tsaka pusit lumot. So, magkano ang gulyasan mo, Lodi? Sandaan lang. 100 pesos na gulyasan, no? Sa per kilo. Sa lumot mo. Los 20, sariwa. So, 220, no? Napakaganda na pusit lumot. Talagang maingayo ka sa mga sariwang bilihin dito, no? Ayan, no? Mura lang paninda dito, mura. Mura po talaga. Lalo na pag magtatangali na. Ayun. Medyo binabagsak presyo na po nila kapag patungtong ng tanghali.
Alright, so dito naman po ay 300 pesos na per kilo ng ating hipon, no? So, shoutout ulit sa'yo, Kaluga. Ayan. Ha? Nawawala nga eh. So, ang pusit kumot po natin ay 220 na per kilo. Depot, magkano sa pusit? 280. So, 280 na per kilo ng pusit, oh. So, shoutout sa'yo. Ayan, shoutout. Hello. Hello, shoutout. Ayun, mga apo, mga anak. No? O, ayan po yung mga tinda po ng mga isda rito, no? Bisugo. So, shoutout sa'yo. Shoutout. Ayun. Ayan. So, sa taong naman po natin ay 100 pesos na tumpok. Hello, mga pogi. Shoutout. Hello. Ayan. So, kaya salamat. Alright. Alright, so good morning po dito sa Malabon Fish Market, no. So update tayo ng mga panibagong presyuhan ng kanilang mga latag dito ngayong araw po ng Sabado. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So update natin yung mga bangus tagupan ni Boss Paeng. Boss Paeng, magandang umaga sa'yo. 60 piraso, no? 60 pesos ang isang piraso ng bangus dagupan. Yan yung latag ni Boss Paeng dito sa Malabon Fish Market, no? Puro ano? Walang maliit eh, walang malaki sir. Mas mataas ang malaki. Puro 60 pesos, alos lahat yan. Isang piraso yun, no? So 60 pesos ang isang piraso po ng bangus dagupan, no? So yan po yung latag ni Boss Paeng ng bangus dagupan, no? So ang gulyaso natin ay 80 pesos ang per kilo. Shoutout dito, Lokoy. Shoutout sa'yo, Lodi. 1,000 lang. So ang ipon natin, no, napakaganda at sariwang-sariwa na 280 ang per kilo. So ayan po yung price, 280 na kilo po ng ating hipon sa Malabon Fish Market. Boss, salamat. Alright, so di tayo sa ating kaibigan, no? Idol, magkano ang iyong... Ayun, may price na pala, no? Tandaan ng kilo ng ating tilapiyang Batangas. So dito magkano? So 110 dito sa malalaki at dito po ay 100 pesos, no? Tilapiyang Batangas. Boss, shout out sa'yo. Shout out sa mga customer ko. Ayun, shout out punta kayo dito kay Idol, no? Ang paninda. Ayun. So shout out kay Kamanaba Tiles. So sarado pa, hindi pa siya nagbubukas ngayon, no? So sa mga naghahanap pa rin po ng mga gamit sa bahay, no, yung mga pang-construction, no, dito po sa Kamanaba Tiles ay may mabibili po kayong mga tiles, lababo at iba't ibang klaseng gamit, no. So shout out sa iyo, Kamanaba Tiles Center. Boss, maraming salamat. Magbibigyan na kayo kung gusto itang bibili nyo. Thank you lang. 80, oh. So, ang alumahan po natin dito ay 160 na per kilo at pusit kalawang 160 rin ang per kilo, no? So, ang ating tulingan ay 120 na per kilo at ang ating pusit kalawang pa rin po ay 170. Ay ba naman tayo? Alright, so wings 130 na karipak na po, no, isang plastic po yan at backbone ay 100 pesos. So
So sa mga gulay, meron din po tayo no, sa halagang 20 pesos. Mga nakaripak na rin po. So dito pa rin po ay gulay no, sa halagang 20 pesos, 10 pesos, 50 pesos no. So shout out sa iyo, magandang umaga sa iyo, idol. So yan po yung mga isang tali ng sitaw po natin ay 25 pesos. Ang talong po ay 35 ang kalahating kilo no. Walang butas yan, oh. Panalong panalo no. Oo. So sa sayote 30 pesos. May chingo lang, murang-mura. Bawang sibuyas lang. Ulam na, oh. Ditaw. Sayote, 30 lang. Ulat na, nagputan. Traffic na yung mga ano dito. Ayan na yung mga poso. Gawa ng maraming tao. Always panalo yan. Ikaw talaga oh. Okay, salamat. So, lansones po natin. Shoutout sa iyo, kuya. So, kalahating kilo, no? 60 pesos at seedless. Yan boss, doko, matamis. Yun, mga tamis na duko, no? Ubas po natin ay 80 pesos kalahating kilo. Bali, 160. So, sa lansones po natin duko, no? Matamis. 120 naman po ang per kilo. Kuya, salamat. Boss, Lando, tumpok-tumpok ko. So, tumpukan po ng mga kamatis at siling berde, no? Tinumpok na, boss. 10 pesos. Tinumpok na yan. So, dampot na lang. Libre ticket. 10 pesos na tumpukan ng sili at kamatis. So, magkano kilo dyan, Lodi? 300. So, 300 pesos naman po ang per kilo ng hipon. Alright. Thank you. So, dito naman po ay 280 na kilo ng ating hipon. So, dagsa po ang ating hipon dito sa Malabon Fish Market, no? So, talagang mura at abot kaya ng ating bulsa ang kanilang mga bentahan po dito ng seafood. So, dito naman po ay 230 at 280 pesos ang per kilo ng hipon. So, shoutout sa'yo, Lodi. Shoutout. So, ayan po, no? 230 at 280 na kilo ng ating hipon sa Malabon Fish Market, no? Boss, thank you. So, shoutout sa'yo. So, ang ating pong talakitok, no? 200 ang per kilo. So, ayan, ganda ng ating talakitok, no? Sa halagang 200 pesos ang per kilo. So, ang kamatis po natin dito ay nagkakahalaga po ng 25 pesos kalahating kilo. Bali, 50 pesos po ang per kilo ng ating kamatis. Alright, so sa mga oras na to, no, ganitong karami yung mga mamimili po natin na naghahanap po ng mga presyong abot kaya ng ating bulsa, no. Talagang mapapamura ka sa mga presyo na mabibili nyo po dito sa Malabon Fish Market, no. So ang ating mga paninda dito na burot o galunggong burot, 150 na per kilo, no. So sa tumpukan naman po ay 50 pesos na torsilyo. Meron din pong bagoong sa halagang 20 pesos isang plastic, no?
So yan din po dito, ang kilo rin po ng ating mga talakitok ay 200 pesos kada kilo. So sa purot na galunggong 150. Tapos ang pusit lumot ay 250 na per kilo. So, yellowfin tuna naman po natin dito ay 170 na per kilo. Apat. Apat. Dapat tikman yan. Apat. Tikman ko, sir. So, ang ating asasa naman po dito ay 140 na per kilo. So, gulyasan ay 100 pesos, no? Na kilo. Boss, Lando. So, shout out. Shout out. Ba't nandito ka? Wala kang paninda ron? Pas muna. Lando. Dut. Oo nga eh. Magkano ipon mo? Uy, Pogi. Bakit Pogi? Ah! Bakit tayo, Pogi? Magkano ipon mo? 280 lang, Pogi. Iyon, so 280 ang per kilo ng hipon. So shout out sa'yo, Pogi. Shoutout nga pala sa Solvent kong tropa. Iyon. Eto, lalapitan ko ngayon ha. Magkano hipon mo rito? 300. Ayun. Tropa. So 300 ang per kilo ng hipon. No? So shout out sa'yo, Pogi. Shoutout sa Plywood, SMW. Ayun, shout out, shout out. Shout out. Shoutout po dito. Dating bakaw po ng Malabon. Ngayon, tumutulong na. Ayun. Ayan ako, ingat kayo lang. Eto, mag-ingat din tayo. May luga po yan. Ilang tasang isda, bukla. Shout out. Alright, so ang ating tilapiyang Batangas po dito, no, 100 pesos na per kilo at ang ating bangus dagupan ay 170. Yan po yung mga per kilo ng ating mga bangus at tilapiyang Batangas. No? Bangus dagupan po yan. Salamat. So yan din po yung mga presyo ng tilapiyang Batangas. No? 100 at 120 na per kilo. Bangus na pandaing, oh, pwede natin ipaksiw, no? Kaayusan lang po yung kanyang mga laki sa halagang 70 pesos na per kilo. So, hitong dagat, ayan, oh. So, sariwang hitong dagat, no? Pina-plastic na po, ayan, oh. Ano pala bang kakainin ng sapuya? Alright, so dito po ay meron pong bisugo. Boss, magkano ang bisugo natin? 150. So, 150 na per kilo ng bisugo, no? May gulyasan din po. Ayan. Sa gulyasan mo, magkano? 100. So, 100 ang per kilo naman po ng ating gulyasan, no? So, yung ating mga bisugo, no? So, boss, magkano yung tumpukan mo? Sandaan lang, sandaan. Ayun, 100 pesos po ang tumpukan po ng bangus, no? So, tilapiyang Pampanga na buhay na buhay. Ayan. So, ito po yung halo-halo na 100 pesos na per kilo. So, shoutout sa inyo mag-asawa. Ayun, nakapasa na. Shoutout. Yan ang masarap yung mga kilig to the max. So, shout out. So, ang ating tawilis po, no? 80 pesos na per kilo. Ay, kuya, ano? So, malakapas, 50 pesos na mga tumpukan. So, ang ating pong tawilis, no? 70 pesos na per kilo. So, ang gulyasan po ay 80 pesos na kilo. 20 pesos, no? So, shoutout sa iyo, Kaluga. So, ang ating pong yellowfin tuna ay 100 pesos na kilo, no? So, ang gulyasan ay 80 pesos.
So yan po yung mga kababayan po natin na namimili po ng pusit lumot, no? Magkano yung pusit lumot mo? So 220 na per kilo ng pusit lumot. Alright, so magkano naman ang tumpukan mo, Lodi, ng tatampal? Ay, boss. Lando, sandal lang, boss. So 100 pesos na tumpukan po ng ating tatampal dito sa Malabon Fish Market. Ayan po yung laman. Tatampal, sandal lang, boss. Sandal lang. So napakataba ng ating tatampal, no, sa halagang 100 piso. So salamat, Lodi. So 120 naman po ang per kilo ng ating bangus, no? So shout out, Boss Alan. Ngayon lang ulit tayo nagkita. 2 weeks. Shout out. So shout out po, Nay. Hello po. Lagi ka na Ah, shout out po sa mga taga Bulacan. Saan po sa Bulacan? Balagtas. Ah, Balagtas. Kopsi. Shout out po. So shout out sa mga taga Balagtas, Bulacan na dumayo po dito sa Malabon Fish Market. Boss Lando Explorer. So shout out po. Ingat po kayo. Si boss, Lando yan. So ang gulyasan po natin ay 60 pesos na per kilo. So shout out sa mga taga Balagtas, Bulacan na dumayo po dito sa Malabon Fish Market upang maghanap ng mga seafood sa Malabon. Lando! Ano? Lasing na naman ang katukayo mo. So shout out po sa inyo. Oh, murang-mura. So gulyasan po dito ay 100 pesos. Na tumpok, no? So kayo na lang po ang pipili. Boss, shout out sa'yo. Alright, so ang atin naman po ditong panindang mga gulyasan pa rin po, no? 100 pesos na tumpukan at ang ulo po ng ating maya-maya ay 80 pesos na per kilo. No, shout out. Shout out ulit sa Tantansora, Quezon City. Tuwing Sabado kayo nandito, ah. Oo, nagpapahinga minsan. Sa Market Rate. Medyo mataas ang presyo ngayon sa ano. Balik kami rito sa Malabon. Pili na lang kayo kung ano yung mabibili nyo. Talagang yun ang makukuha nyo. So shoutout sa mga taga Tandansora, Quezon City. Okay, salamat. Ingat. So 150 ang per kilo naman po ng ating mga alimasa. So 280 ang per kilo ng ating hipon. So magaganda ang ating mga gulyasan, no? 100 pesos na per kilo, no? So ang ating pusit lumot ay 280 na per kilo. So dito naman po ay 120 na kilo. So sa tumpukan naman po ay 100 pesos. So shout out sa iyo, kaibigan Tinong. Shout out sa iyo, Boss Lando. Iyon. So shout out sa iyo, Junel Baliw. Napag-asawa na eh. Napag-asawa na? Patay, nabaliw na. Lando! So shout out sa iyo. Sa mga BBM! Iyon, shout out. Laking daanan. Lando, laking daanan, no? Kaya pang-asawa niya, no?
Mayari ng ano? Saan? Oh, 150 lang kilo dun eh. Saan? ikot muna ka. Yan. Adrian Pico, bakyan. Sandalan tumbok siya, 2 piraso. Tumpukan ay 100 pesos na 2 gulyasan, no? Boss Ed, salamat. Alright, so gulyasan pa rin po ang ating mga nakikita rito, no? Ayan, no? Magkano tumpukan? 150 lang, boss. So, 150, no? Dito, danggit. 100 lang kilo. Ayan, no? Yan po yung mga tumpukan ng danggit sa halagang 150, no? Sa gulyasan, tumpukan. Gulyasan. Lando, 150 lang dalawa yan, Boss Lando. 150. Hindi ko naman, hindi mo itsura Ayun, sa itsura niyan. Tingnan mo ang puti-puti pa yan. So, 150, no? 2 piraso. Ganda ng gulyasan natin, no? Oo, 200, 3 piraso, miligit 3 piraso. Ulat pati ka. Baby shark. Baby shark po yan. Pating. Kayo ba yung pag umaga nagpa-vlog dito? Opo. Oo, papanood ko yan eh. Ikaw yung inaano ako kung pura isda o tsaka mahalo. Ako po yung naging nagbablog, si Kuya Ed, si Tardon, si Tony Vlog, tsaka ako po si Boss Lando Explorer. Ano ko yung matapos. Ayan, si Boss Gusto kami kumukuha ng info pag pupunta kami dito. Layo nyo po, balagtas pa. Nakasasakyan po kayo. Sige po, salamat po. Alright, so talagang kapag nagbablog po tayo dito sa Malabon Fish Market, no? So yung ating mga kababayan talagang dumarayo dito kahit sa mga lugar kung saan sila ay mga nakatira, no? So sila po ay galing po ng Balagtas, Bulacan. Kasi pag nakikita po nila yung mga update natin dito sa Malabon Fish Market, talagang naghahanap talaga sila ng mga presyong murang-mura at abot kaya ng ating mga bulsa, no? So dito naman po ay 150 na per kilo ng ating alimasag, no? Puro big size po yan, ang ganda, oh. 150 po ang per kilo, no? So may mga gulyasan at isdang gabi at tumpukan naman po sa halagang 100 pesos. So shoutout sa iyo, kuya. Sa mga gulyasan dyan sa So magkano per kilo mo dito? 200. Ito naman po ay malalaki. 200 pesos naman po, ayan, oh. Ang ganda ng bentahan mo nung nakaraan ng Dalagang Bukid. Doon. Oo, ang ganda ng mga bentahan. Pati yung mga pitilya, no? Talagang, nung pinakita mo sa akin yung mga ano niya, talagang Nariwa talaga yun. suwabe. Hindi na nga ako nakakuha sa'yo, eh. Pati nga, kakagulo sila doon. Tsaka, padiretso rin kasi ako ng pasok. Sa isdang gabi mo, magkano? 150 kilo. Ayun, 150 ang per kilo ng isdang gabi, no? Hindi po, kuya. Salamat po. Alright. Sa mga kababayan po natin na gusto pong dumayo dito sa Malabon Fish Market, no? So marami pa rin po kayo mapipili at mabibilin sa mga murang halaga ng kanilang mga seafood sa Malabon Fish Market. So marami pa rin sa ating mga kababayan ang mga nag-iikot at talagang ayan po yung mga kababayan po natin, no, na hindi magkaumayaw sa pagpili ng kanilang mga bibilhin na seafood sa Malabon. So, ang Malabon talaga ay dinadagsa ng ating kababayan sa Malabon Fish Market. Lalo na kapag araw po ng linggo, talagang napakaraming tao na pumupunta rito. Dahil sa kapit, bukod sa rubber rice, hindi po naninira ng sapatos. Gano kilo na ang tilapia? At hindi po bumubula Ayun yung presyo, no? ang sapatos. So, dito po ay 120 sa mga malalaking tilapiyang Batangas. Hello po, shoutout po. Kulang pala binayan din So 90 pesos naman po ang per kilo ng ating gulyasan, no? Marami tayong gulyasan nakikita dito at tilapiyang Batangas na mga latagan. 90 pesos na per kilo ng ating gulyasan.
ang original na So, tilapia. So, shoutout sa'yo, idol. Shout out dyan, shout out. Ayun. Shout out kay Jairo Palasuti. Yun. Matulog ka hanggang gusto mo. At shout out pala sa asawa ko. Ayun, shoutout sa misis niya, no? Natutulog din. So, magkano tilapia mo ngayon? Sandaan na lang busing, sandaan. Ano, 100 pesos na per kilo ng ating tilapiang Batangas, no? Murang-mura na. Dito lang si Malabon makikita. Ayun. So, idol, salamat ha. Thank you. So, wala dito yung kaibigan natin nagbebenta ng hipon. Nakaubos ka agad, no? So, sold out. Napaaga ng pag-ubos ng kanyang mga bentahan ng hipon. Salamat. Alright. So, dito tayo sa kaibigan natin. Ang tinda niya ngayon ay gulyasan. Nasaktuhan lang po ang laki, no? Tsaka pusit lumot. So, magkano ang gulyasan mo, Lodi? Sandaan lang. 100 pesos na gulyasan, no? Sa per kilo. Sa lumot mo. Los 20, sariwa. So, 220, no? Napakaganda na pusit lumot. Talagang maingayo ka sa mga sariwang bilihin dito, no? Ayan, no? Wala paninda dito, mura. Mura. Mura po talaga. Ayun na, pag magtatangali na. Ayun. Medyo binabagsak presyo na po nila kapag patungtong ng tanghali. Wala kang tinda na, no? Yung mga... Wala, hindi ako nakapunta ron. Bukas, linggo, yan, pupunta ako ron. Bagay, wala, Hanap sa akin yun. bagay, wala akong makita dito kagaya ng mga binenta mo. Mahal yun eh. Mahalang... Mahalang mga ano, no? Oo, tsaka Eddie. Sa ating kasi huli yun, dito sa Manila Bay lang. Manila Bay lang. Eh, tsaka sa... Sarap, no? Naubos ko rin. Sarap, no? Tsaka manamis-namis Yung lagay ko sa, ano, ginawa ko, kinalaman si Angko. Yun ang dami. At lagyan ko talbos. Sarap nga eh. Tsaka marami kanina sa kilo, kaya marami. Totoo yung sinabi mo. So, dito po ay 100 pesos na kilo, no? So, sa ating bansa galunggong 120 na per kilo. Torsilyo po natin ay 140. So, shoutout sa Lodi. So, ang ating bangus dagupan po ay 170 ang per kilo. At ang kilo naman po ng tilapiyang Batangas ay 110. Parang hindi ko nakikita yung ano mo. Oo. Mali. Kabilang ba? Bakit doon pumunta? Sa Paho siya ngayon. Ay, sabihin mo nga, dosi. Okay, salamat. Alright, so dito naman po ay 300 pesos na per kilo ng ating hipon, no? So, shoutout ulit sa'yo, Kaluga. Ayan. Ha? Nawawala nga eh. So, ang pusit lumot po natin ay 220 na per kilo. Depot, magkano sa pusit? 280. So, 280 na per kilo ng pusit, oh. So, Ate Pot, salamat. Bukas na natin, Pot. Papasok ako eh. Alright, so marami na po sa ating mga kababayan ang tumugpa o dumayo dito sa Malabon Fish Market. Boss, magkano isang plastic? Sandaan lang. Sandaan? So, 100 pesos po yung kada isang plastic ng gulyasan, no? Ito 35. 35 na naman. 35 ang sipon. So, sa kilo po ay 300 pesos. Ayun, 300 pesos. So, hindi po 35 pesos, ha? Sa piraso 35. Ayun. Alright, so dito naman po tayo sa ating mga nagbebentahan ng mga ayan, tumpukan. So, cream dory, no? Tsaka mga talaba. So, sa talaba natin, kuya, 100 pesos, santakan. Din po yan. Ayan, 100 pesos. Ito po yung laman. Shoutout to, anak ko. So, shoutout sa'yo. Ayan, shoutout. Hello. Hello, shoutout. Ayun, mga apo, mga anak. No? O, ayan po yung mga tinda po ng mga isda rito, no? Bisugo. So, shoutout sa'yo. Shoutout. Ayan. So, sa taong naman po natin ay 100 pesos na tumpok. Hello, mga pogi. Shoutout. Hello. Ayan. So, kaya salamat. Alright.
So sa mga nakita po natin mga presyon po ng talaba, no? So sulit at sa 100 pesos ay talagang madami na kayong mabibili. So yan po yung mga kababayan po natin na dumagsa ngayon pong araw ng Sabado sa Malabon Fish Market. So talaga naghahanap sila ng mga presyong murang-mura at sulit at jackpot panalo ka sa mga presyuhan dito sa Malabon Fish Market. So shout out sa iyo, Lodi. Ayun, shout out sa iyo. Wala si mama mo ha. Hindi nagtinda ngayon ng talaba tsaka tahong, no? Ayun, shout out sa tropa niyang Pogi. Salamat. Moy Moy. Boy! Boy, boy, palaboy! So sa sitwasyon at kalakaran dito sa Malabon Fish Market. So sa mga presyon ay murang-mura pa rin po ninyong mabibili ang mga bentahan po dito ng seafood. So sa mga gulyasan ay dagsa pa rin po at talagang mura ang mga presyon sa halagang 100 pesos na per kilo. So shout out sa ating mga kababayang OFW na mga naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shout out po sa ating mga silent viewers at shout out po sa ating mga kababayan na dumarayo po dito sa Malabon Fish Market. So shout out sa dumayo po na taga Tandang Sora, Quezon City. At shout out sa mga taga Balagtas, Bulacan na nandito rin po upang mamili ng mga murang presyo ng seafood. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update sa Malabon Fish Market. Enjoy and be safe po sa ating lahat at maraming salamat po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Bye bye na po. God bless.